Yow, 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 guys! Check, kamusta mga idol? So, ayan, mag-update tayo ngayong araw ng Merkules. Meron tayong malulupit na news ngayon, mga lodi. Medyo may mga malulungkot. May mga reason, no, kung bakit nangyayari yung mga ganito. No, mga idol, no. So, unahin na natin ang ating uh, malungkot, mga lodi. Pero bago yan, like nyo muna yung video natin. <laughs> ha? Like nyo muna, mga lodi. Tantarin nyo muna ng like, ha? Kasi libre lang ang like natin at malaking tulong yan. No? sa ating channel para yung sinishare. At habang naglalay kayo, bumabagsak ang BTC. Yan, para makabili daw kayo ulit. No? So, ayan. Punta na tayo dito sa ating BitGate. So, ito may papakita ko sa inyo mga Lodi. Nakikita nyo ba itong araw na to Yung kulay red na yan. No? Ayan, nasa 65. No? 65K. No? Yan. Tinake profit na natin yung mahabang trade natin dito sa baba. No? Yung pinakamahaba nating trade. Na na nag-take profit tayo ng nasa 60, 65 ba yan? Magkano ba yan, boss? Ah, 75. 75K, mga lodi, yung uh, na profit natin dito. Na 75K. So, sa akin, okay na yun. Although nag-100K na siya, 100 plus na nga eh. No, kaya lang syempre, nag-100 yun yung talagang uh, mataas yung BTC. Di ba? Paano ba natin yan? Ano yun? Mga dito siguro. Ayan, 69. No, nag-70, hindi na no, nag-70 plus. Doon nag-100 yun, mga Lodi. 120, basta, hindi, 110, mga ganun. No, so ngayon, bumaba siya. No, sabi ko nga sa inyo kasi, uh, mag may lakad kami ngayong mahal na araw. So iniisip ko, naku, baka bumaba pa siya sa mahal na araw, mga Lodi. At, uh, at sinabi, <laughs> sinabi sa akin ng boss ko, sabi niya, anong gusto mo? Kukunin mo ngayon yan o kapag yan na liquidate, ang babawasan natin is yung mga coins mo na bodega. <laughs> di ba? So sabi ko, di na. Hindi ko pwedeng bawasan yun. Dinodega ko na nga yun. Tapos babawasan. So hindi kinuha ko na. Wala na akong no choice mga idol eh. No, so mga 75, tama ba? O 75 daw. So, nakuha namin. Kag eh, Ay, siya yung nag eh. Siya yung naglabas eh. Hindi <laughs> ako So, eh. So 75. Nakuha natin 75k. Panalong panalo na 'yon mga lodi kasi ang puhunan lang noon is 5,500 o oh 100 dollars. 100 dollars sa sumabot siya ng 75k pesos, no? So panalo na 'yon mga idol para sa akin, no? Although hindi natin na-champion yung top niya kasi nga mataas eh. Di ba? Yeah? Kumbaga, uh, iniisip natin noon baka pumalo pa ng 150 o oh kaya 85k yung BTC, di mas malaki pa 'yon. No, kaya lang nagkaroon na ng correction. Hindi na umabot so masaya na tayo sa 75k panggasos na natin yan ngayong mahal na araw 'di ba? So okay na 'yun kaysa bawasan ng aking boss yung aking mga binudegang coins. <laughs> 'Di ba? So baka mang-arbor pa ako so mga kahit mga 15k ipambobodega natin. So ayun. Ayun yung pinakamalungkot natin diyan mga lodi. Although hindi naman siya talaga kalungkutan. Nang hinayang lang ako pero sabi nga hindi mo naman ma yung top at yung bottom, no? So ayun. Ayun na nangyari mga Lodi, wala na tayong trade. Nung nakarang trade ko sa Ethereum, tinake profit ko na din yun. Kasi talagang uh, ang daming news ko na nakikita na talagang magda-downtrend o magko-correction yung market. At hindi natin alam kung gaano ka baba. No? Although, iniisip ko nga kasi ano, hindi naman naabot ng 58k. Kasi yun yung liquidation ko eh, di ba? 58k. Kaya lang ang lapit niya na mga Lodi oh. Sobrang lapit niya na. So syempre, manghinayang din ako kung hindi ko siya iti-take profit. So okay na din yun mga idol. No? At least, meron ako natutunan ngayon mga Lodi. Na talagang kung take profit na, take profit na. Tempo na lang ng bago. Parang ganun, no? Kasi first time lang nangyari sa akin to, eh. Yung nag-trade tayo ng napakababa tapos sumempo sa pagpalo ng BTC. Alam nyo ba yon Kasi nag-trade tayo na ng long dito, mga Lodi. Papakita ko sa inyo. Kaya ang lupit din nun, eh. Dito, dito tayo nag-trade niyan, eh. Banda na dito talaga bago umakyat, no? Bago umakyat yan, gabi yan, tapos nung pagkagising ko talagang umakyat na siya ng gano'n. So, na natin itong parang ditong part na to at umakyat siya. Kaya, yun yung susunod natin si ngayon. Sana ma natin bago mag-uptrend ulit, no? At makapag-trade ulit tayo ng ganoon mga loads, no? So, ayun, sa mga wala pang ano, ito pa, congrats pala sa mga nasa telegram ulit. Grabe talaga yung mga idol ko. Ron. Alam nyo, sumasabay ako sa trade dun, eh. Hindi ko lang sinasabi sa kanila, eh hindi ko lang sinasabi sa kanila pero once na nagsisignal sila sumasabay ako sa trade pero hindi kasi madalas BTC yung tinitrade nila ibang coins eh so sasama, sasabay ako yun, nagtitake profit tayo kahit papano. ang gagaling ng mga idol ko doon. ang talaga may ang uh, malupit talaga doon na talagang kilala ay si Master Putin at saka si CM ayan, mga idol natin tapos meron ding iba pa Alimutan ko yung pangalan. Basta meron pa. At syempre si Idol KGX nandiyo sa telegram natin. No, so libre lang sumali doon mga lodi. Kailangan niyo lang mag-register sa ating link niyo sa baba ng BitGet lalo na 'yung mga wala pang crypto exchange, 'di ba? BitGet mga lodi nandiyan 'yung link natin. Tasali na kayo sa Telegram, no? Sabi niyo ay kay Jeblo kayo. Ayun. No, tas yun na. Pwede na kayong umabang ng mga signal doon. Grabe 'yung mga 'yon, mga lodi, matitindi. Kumikita sa pagbaba ng market. Ang gagaling eh. So ayun. News na tayo. Mga idol, no? So dito tayo, eto muna ito, medyo nakakatakot to mga lodi, at kailangan ko talagang inyo sa inyo to dahil napakaimportante nito. Na at hindi lang ito ang uh, sa tingin kong uh, mangyayari at marami pa, no? Kasi sabi dito mga lodi, uh, fake AI live stream on youtube ska uh, on YouTube scanning listeners. So eto, uh, sabihin ko na sa inyo konteksto nito. Isipin niyo mga idol nagla-live sa YouTube. So iniisip natin live yun Siyempre, naka-live siya eh. Nisip natin, sila talaga yung mga totoong tao nagla-live. Tapos, kung ano yung mga sinasabi nila, legit kasi nga, live eh. Mga lodi, pero hindi pala mga idol. AI pala yon mga lodi. No? You know, the fake stream shows Michael Saylor on the Patrick Beth David podcast asking listeners to scan the code on the screen. So, dito, binlord ng nila yan to double the Bitcoin they send. So, ito mga Lodi, ang gagawin dyan, uh, mag, uh, mag scan sila, mag-send sila ng Bitcoin and then babalik sa kanila ng doble. Ayun yung pangako ni Michael Saylor. Siyempre, naka-live, sa nagsasalita siya. O, parang sinasabi, sinasabi, oh, ito, minsan lang to meron tayong pa-reward ngayon para sa mga may Bitcoin dyan na hold. No, sa pagtangkilik sa Bitcoin, ito, meron kayong premyo, ganyan, scan nyo lang yung code na yan no? At do double ito pa yung ganyan. Not only participate but also to familiarize themselves with the world of Bitcoin. Oh, di ba? Familiar familiarize pa. Uh, to be eligible for Dito parang di siya nagsasalita eh. Mga idol eh, sa part ng camera na to. Uh, doubling their Bitcoin viewers oh. should follow these simple steps during our live broadcast. Oh, yeah, may simple step daw na sasabihin si Michael si, eh, si Michael sailor para sundan ng mga listener. First, keep an eye out for the QR code that will appear on the screen. Uh, once it's displayed, use your smartphone to scan it. This action will direct you to our specific giveaway site. Oh, ayan, may mga giveaway site pa, mga Lodi. So, grabe, no? Isipin nyo na gagawa nila yung ganyan, mga idol. At, naka-live yan. So, yung iba dyan nagmamadali. Kumbaga, pag sinabi pa nila na, oh, this is a one-time, uh, ano tawag dito? First, ano, tawag doon? Mauna ano? Mauna swerte, mauna alis. mauna, uh, mauna una, no, parang ganoon. Mauna una, no? At ako uh, mga mauna, talagang sila yung makakuha. Ganun. Syempre, nagmamadali pa yung iba diyan, pero hindi nila alam. May scam sila mga lodi, no? At once na in-scan mo diyan yung QR code mo, nako, mukhang gigi ka na mga idol, no? Lalo na kung ilalagay mo lahat diyan para madoble, sabi nating Meron ako ng limang Bitcoin na send ko lima para pagbalik sampu na. Ayun, pag send mo ng lima, pagbalik, wala na. Wala na mga lodi, no? Pero, kagabi to eh, mga idol eh. Tapos, nagreply na yung YouTube team dito sa post na yan. Sabi, thanks for uh, plugging ba to? Plugging. Thanks for plugging. We've terminated the channel at it uh, violates our community guidelines. Pero mga lodi, kahit nasabihin mo na na-terminate na nila, para sa akin, imposibleng walang nice scam yung mga yun. No? worth it na yung pagbura sa channel nila kung meron na sila mga na-scam, mga idol. No? Ito ha, ah, isa isang paalala ulit. Hindi lang ito ang unang pwedeng mangyari to mga Lodi. Maraming beses pwedeng lumabas na parang tunay yung nangyayari. Ako ang ginagawa ko mga Lodi. Kaya nga ako eh, sa mga airdrop, airdrop at sa mga ganitong mga scan scan. Hindi ako masyado nagpa-participate mga Lodi. Kasi baka imbis na manalo, mat maubos pa ako. So kung magpa-participate ako sa mga airdrop, which is yung sa tingin ko is talagang legit halimbawa yung sa pixel halimbawa yung sa sa kaidro yung mga ganon. sa ano ako nag ano nag nagta uh, nagtaog dito gumagawa sa lumang laptop ko doon ako andun yung may mga meta mas doon may mga ronin wallet doon pero walang laman di ba so doon ako nag ano hindi dito sa main sa main na ginagamit kong PC o kung ano man yung mga nandito sa akin na naka-open mga wallet ko nandito, Ronnie nandito. So hindi ako dito, doon ako sa Luman Laptop, doon ako magpa-participate. Ganun na ganun ko iniingatan yung mga asset dito, mga lodi. Kaya kayo mga idol, wag kayo magpapa Alam niyo yun, yung papabudol ng biglaan. Yung tulad niyan kasi nga naka-live. Eh. Syempre kung ako yung nanonood ako noon, mukhang mukhang nakakumbinsi na na niya ako eh. Kasi naka-live eh. Live tapos sabi nating paunahan na lang to ako kung sino yung -ano, sila yung madodoble yung pera Odi kahit sino naman, baka talagang uh, mauto, di ba? So ayan, mga lodi, nakakaiyak yung mga ganyan. Tapos malaman mo, inaasahan mo yung pera na yon tapos biglang naubos na lang, na alam mo na na-scam ka na, o GG talaga mga idol. Ang sakit sa loob nun, mga lodi. Tapos alam mo, hinihintay mo yung bull market, kaya iniipon-ipon mo yon tapos na-scam, edi eh, wala ka na. Tapos biglang darating yung bull market, nakikita mo tumataas lahat ng mga inipon mong coins na na-scam. Naku, nakakaiyak yun mga lodi. No? So, ingat-ingat. Huwag ingat. kayo makiklik na makiklik. Makontento kayo sa, dis sa discarding nyo. Kung paano nyo pinapalago yung asset nyo, mag-focus lang kayo doon, mag-stick lang kayo doon. Huwag kayong umasa sa mga pamigay-migay dahil baka dyan talaga kayo ma-scam. Mga idol, no? So, ayan ha. Ah, uh, isipin nyo, AI na yung gumagawa, oh. gravity, so nakakatakot na yan mga lodi, kaya mag-iingat na sa mga kiniklik ha, ah, mga idol. So eto, kung peki yung Michael Saylor dito na ginawa nilang news, dito ang etong tunay. No? Eto yung tunay na MicroStrategy buys an additional 9,245 na piraso ng Bitcoin ha, ah. 9,245 na piraso worth 63, $623 million. MicroStrategy now owns over 1% of, bit, 1 of Bitcoin total supply. So ang supply lang ng Bitcoin is 21 million na piraso ng Bitcoin at ngayon nasa yung 1% nun pag-aari na ng MicroStrategy. O nila, Michael Saylor. Legit yan mga Lodi dahil dito binalita din yan sa Watcher Guru. Ayan o, oh, 663 million liquid, ah, hindi, ito pala. Uh, ito, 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 ito. Microstrategy buys 9245 Bitcoin or 623 million, no? So ayan yan mga lodi. Tapos ano pang news? Ito mga lodi, kung 623 million yung presyo ng binili na Bitcoin, dito naman 663 million naman ang na liquidate from the cryptocurrency market in the past 24 hours. Sipin 'yan, no, mga lodi, oh. So ilan na yan? 9,000 Bitcoin din yan. No? parang ganito kasi ito 623 ito. ba diba? Ganun kadami ang na-liquidate within 24 hours mga Lodi. Kasama na dun yung hindi ko nakuhang ano. <laughs> Sama pa rin loob ko dun. <laughs> hindi. Okay lang yun mga Lodi. No? Pero ang dami niya no. na -liquidate. So lahat yan mga nakalong. Gusto, ang ini-expect nila is papalo na pabalik yung Bitcoin pero hindi. Nagtuloy-tuloy pababa mga idol. So ayan, no. Kaya nung nakikita ko to na bumababa, medyo na tumaan, uh, umu-okay ako sa desisyon ko. Kaya lang nung kahapon dito, mga sabi ko, ay putik 'yan wala na. Aangat na to sayang, sayang. sa ayang oops, sabi ko masaya na naman ako. Ditempo na, na lang talaga ako sa baba mga idol. <laughs> ay hindi ko na madalas tinitingnan yung ano eh, yung beat ko hindi eh, dahil na stress din ako eh, pero okay na ako doon, promise. <laughs> Ngayon sa na tapos dito naman mga lodi. Ito ito ito. Ito yung mga reason na ito ano to history na to eh mga lodi eh. Every cycle bago talaga mag pump mag, uh, parabolic o mag bull run no yung ating market nagkakaroon talaga siya ng negative percent depende no. So no uh, first having event mga lodi nagkaroon tayo ng 50% back no backlash or downtrend pack, bumabasa ng 50%, nawindang na lahat. Nag ano na, nag panic selling na sila diyan kasi syempre, sipin nyo galing dito tapos bumagsak nang gano'n iniisip nila, uy, nasa momentum ng downtrend na oh. Panic selling na, nagbenta na sila lahat, boom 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 and then tumaas, sayang, no? Ayan 'yun ha. Tapos sa uh, nung uh, eto naman nung second uh, second halving natin, no, second cycle natin, 30% no, yung binaba niya bago siya magtuloy-tuloy. Ah, uh, no, tapos ito nga, ito kasi yung habing eh, O, bago mag event 'yan eh. Oh, di ba? Tapos ito naman din, ganun din. Yung ating 2020 to, mga lodi, ito yung COVID eh. Ayan, COVID crash na 'yan. Yung nagkaroon ng COVID, pak, syempre panic sailing na, mga lodi. Di ba? Pero nung medyo nakahinga na, although nasa, nung nasanay na sa COVID, <laughs> nung mga nasa bahay na sila, ayan na, biglang nag-aangata na mga Lodi. So ngayon, ito yung port habing natin, mga Lodi. Ang baba pa, nasa, nasa wala pa atang 15% eh. Wala pa ba? Alam ko wala pang 15% mga idol, no? So, wala pang 15%. So, hindi natin alam kung gaano kalaki yung ida-downtrend nito bago siya mag-pump, no? So, kung umabot man to ng mga nasa 30, kasi ito 50, 30, ta 60, lumaki. So, hindi natin alam kung ilan dito mga idol. Kasi nga, dahil na tinamaanan natin yung all-time high, doon pa lang tayo nakaranas ng 70 plus pataas eh. Mga idol, first time ng Bitcoin na, narating yun. So, syempre, first time din natin makita ng backlash dito o ng downtrend o ng correction nang hindi natin alam kung ilang percent pa. Mga Lodi, no? So, kung bababa pa ng solid dyan, pwede. Umabot man siya ng mga nasa 50k, 40k. Pwede, di ba? Eh, doon masarap maglong. Kasi once na alam mo na, na, na ayun na yung baba, mga Lodi, Naku, profit na lang talaga ang hihintayin mo diyan pag nag-start na siyang tumaas. Mga idol, no? So, ganun na yan. At medyo mahaba-haba pa ang ating bodega ngayon. Kung ako sa inyo, habang mababa o pababa ng pababa, magbodega lang na magbodega muna, mga lodi. Mararamdaman naman natin yan kung pataas na eh. Sa tingin ko lang ha, sa akin ganun. Sa tingin ko mararamdaman niya kapag pa-start na yung taas eh. Kasi April, April, having event na yon, no? Pero sabi nga nila, 1 to 3 months, no? After ng habing event, saka lang siya talaga nag-uumpisang magparabolik pataas. So, after ng habing asahan nyo, baka walang, uh, walang resulta yon, walang galaw yon sa market natin. At bibilang tayo ng mga ilang buwan, dalawa o isang buwan, isa o tatlong buwan, ganun. Hanggang tatlong buwan, bago siya mag start tumaas. So, doon ka na mag, ano, doon ka na mag, uh, mag, uh, tsumempo, kumbaga. Di ba? So, ganun. Tapos ito, good news naman tayo sa ating uh, ating uh, Axie Infinity. Syempre, ayan, don't call yourself a Web3, Web3 member. If you don't know this three legend, no, I love how Gios Axie is being an innocent boy. Ang tangkad pala ni Psychout, no? Akala ako mas matangkad si Gio sa kanya. Hoy, may chinelas akong ganito ah. <laughs> ayan. Ayan yung mga idol natin, mga lodi. Hindi ko kilala ito eh. Sino ba ito? Si Nansen? Nakita ko lang ito sa post din ni Jios eh. O, tapos ito na tayo, mga lodi. Uh, BlackRock. Ito na naman. Alam nyo, alam nyo yung BlackRock, mga lodi. Mukha talagang sasakupin niya na yung crypto eh, no? Nang unang, arte-arte pa niya. ng mga Bitcoin. Bitcoin. So, ngayon, tignan nyo. BlackRock launches digital asset fund backed by 100 dollars on Ethereum. So, sa Ethereum naman siya. Mga lodi. No? Sa Ethereum naman siya. Ano siya. Saan naman siya sunod niyan, sa XRP na. <laughs> XRP, tagal naman, akala ko mauna siya sa XRP. No? Asset Management Company BlackRock is launching a tokenized digital asset fund, a new SEC filing on the Tuesday shows. In turn, BlackRock, in turn, uh BlackRock seeded the fund by depositing 100 million in USDC stablecoin on the Ethereum. Network mga lodi So ayan Naku bullish to sa Ethereum Nagtitrade din ako sa Ethereum Nakaraan eh Kaya lang lamang yung ano eh Hindi pala 3-2 <laughs> 3-2 yung score Tatlo pa na ala Dalawang talo Kaya lang malaki yung talo ko sa EC eh. Kaya parang quits lang eh Ayan So ito na Ito to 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 mga lodi Ito sa ano naman tayo YGG Alert Spiderman and X-Men NFT Inverse Inbebs pala Inbebs new uh, comics app ayan Beb's Comic in collaboration with Marvel has launched a new platform featuring over 300 Marvel digital issues including Spider-Man and X-Men titles with si ano to simultaneous releases alongside print version NFT ba to offering both standard digital copies and limited edition NFT versions of Ethereum immutable X no so magkakaroon ka ng uh, standard digital version copy at meron ka din yung mismong ano, laruan. Tama ba? Offering both eh. Offering standard digital copies and limited edition NFT. Ay, hindi. Version of Ethereum Immutable X. Bib aims to revolutionize comic collecting with an immersive experience accessible via pre-app on iOS and Android. Alam nyo, ayan, kumbaga ano na naman kasi to mga Lodi, dagdag na naman to sa pwedeng mga ma-explore ng web, mga taong may explore ang Web3. Yung mga comic lover, di ba, na wala namang alam sa crypto, sa Bitcoin, or sa mga NFT, ngayon, may isip nila, oy meron na ano ah, meron yung Spider-Man, tsaka ano ah, X-Men ah. may mga NFT, ano ba yun? Try nga natin yun, mga ganun sila ngayon. So, may explore na nila yung ano, yung uh, NFT, mga Lodi. Madadagdagan yung mga taong na-explore ang NFT. So, eto, eto, ito na yung last news natin. Kilala nyo ba ito? <laughs> ano na lang natin. Eto, mga idol, ha. Eto, hindi ko dapat ito i-co-content, i, uh, ano, eh. Kaya lang kasi marami nag-PPM sa akin. Ano ba raw masabi ko dito? Kasi nga, basta yon no? Eto yung ano, mga lodi. Eto yung tao na nabaril ni Range, no? Kaya lang kasi hindi ko sa akin i-co-content oh, Kung buhay na buhay siya, kaya lang namatay siya, eh. Mga lods, eh, no? Na-deads, na, na no? So eto 'yon. Kilala niyo naman siguro si Range, no? Siya yung uh, rapper flip top, no? Na singer or something na uh, nakabaril ng foreigner, no? So ayun na nga 'yan. Ayun sa mga source ni Idol Nico David. <laughs> ayun daw so nagpa-party daw pala yon sila, sila Range. Tapos na uh, ito, nakiparty. And then yung mga nalasing na, parang nambastos na sila ng mga babae. Tapos si Range Nagsumbong sa mga ano bouncer, sabi naman yung bouncer daw uh, 'di ba, ka, ka, ano tumawag na lang kayo ng pulis sir, parang ganoon. So si Range ah, uh, yun na nga, dahil nga hindi na siya tumawag ng pulis, nilagay niya na sa kamay niya ang batas. <laughs> mga lodi no. So nung nangyari na, kasi na yun, mga idol, nung nabarel, buhay pa na dala pa sa ospital eh. Kaya lang ngayon talagang ano na siya, natuluyan na siya, no. So, anong lesson dito mga Lodi? Alam nyo, sayang na sayang si Range. No? Kasi, ah uh, si Range, mga idol, ano eh, sikat na yun eh. ba? Diba? Tsaka kumikita na siya. Kumbaga yung kalagayan niya sa buhay, maraming may gusto nun kung nasan siya. Yung kung nasan siya. ba? Diba? Sikat siya na rapper, onting gig, onting vlog, papaldo. ba? Diba? Kaya lang, syempre, dahil nga sinumbungan siya ng tropa, no? At uh, syempre, nagkaroon ng, uh, yun nga, umaga maling desisyon. <clears throat> At nagawa niya yung ganyan. Nasayang yung buhay niya, mga idol, no? Tapos, syempre, yung buhay din ito, although makulit daw talaga to, hindi <coughs> naman dapat pa rin yun, mga lodi. Lahat naman tayo naging makulit. Eh. <laughs> Ako, mga idol, kasi may pratman din kasi si, ano, si si Renji. Eh. Di ba? Ako mga lodi, hindi naman sa pagano, marami rin ako, marami akong tropa, marami akong kaibigan. No, bukod sa mga kababata ako, may fraternity din ako, meron din ako uh, marami. <laughs> Ang makulit ako dati. Eh. Tapos yung mga away, syempre naranasan din natin yan. Yung mga baril-baril, naranasan din natin yan. Yung mga nakulong na din tayo. Pero hindi ako nakulong ng matagal. No? Parang kulong ko ata, bagaan siya lang. Tsaka yung sagulo pag sa gulo, yung nadampot kay lahat dahil magulo kayo. O yun lang. Pero hindi, hindi, ako nagtatagal ng mga ano. Pero ito mga Lodi, ako nangihinayang talaga ako kay Range, mga idol. No? Punta na si Range. Nangihinayang ako kay Range kasi... Ah, uh, ang ito 'yun, ito 'yung pangyayari na 'yun mga lodi, no. Alam niyo na siguro 'yan. Ayun si Range, oh. Ayan, yeah. so nanghihinayang ako sa kanya mga idol kasi ah uh, ang ganda na ng buhay niya. Sabi ko nga kung ako papalit sa sa sitwasyon niya, mas gusto ko eh. 'Di ba? Isipin mo sikat na sikat ka, tapos may pera ka, may sakyan ka, maganda yung bahay mo. Tapos ngayon makukulong ka. Ayan, mga lodi, 'di ba? So makukulong siya. Mga idol. Okay sana kung makukulong ka sa kulungan sa ano eh, sa Alaska, sa Netherlands, mga ganun. Sa Pilipinas ka makukulong, brad. <laughs> Ang hirap mangulungan dito sa Pilipinas, mga idol, sinasabi ko sa inyo. Hindi naman sa naranasan ko na, ha? pero syempre mara marami rin tayong alam sa mga ganyan. No? Grabe dito, mga lodi. Ayan, oh. Sipin nyo yan, mga lodi, oh. UFC fighter din pala yun. MMA fighter pala. Di ba? Kaya lang, mga idol, kasi ano eh ang pinakamaling ginawa niya, nagpadala siya sa bugso ng damdamin niya, mga lodi. Kasi pustahan tayo, kung ibabalik yung, yung oras, hindi niya nagagawin yun eh. Kasi yung consequence, parang nung mga pa-oras na yun, hindi niya pa alam eh. Yung consequence ng, ng uh, gagawin niya, hindi niya pa alam. Parang ang iniisip niya ron, tangan ba, binabasos mo yung mga tropa ko? Wala respeto ha, dayo ka lang ha. Ganun, kita ng malupit na katapangan ko. O, oh. diba ganon? O so, ngayon, pinutokan. Siyempre, lugi talaga siya suntukan dyan eh. May, may fighter eh. Kaya pala sobrang kulit nun, no? Kasi alam niyang walang papalag sa kanya sa suntukan eh. Eh, pinuntukan siya ngayon. Bulagta siya. Diba? Yeah? Ngayon, parehas nasira yung buhay nila. Namatay siya, si Range nasira. Masira na buhay nito na mga Lodi. Mababa 15 years dyan. Kasi namatay eh. <coughs> Murder na yung kaso niyan. Diba? So isipin niyo 'yun, grabe. Alam nyo ba pag nangulungan kayo, mga lodi? Ako nangulungan, eh kinukwento lang sa akin ng mga tropa ko. Sa sikip, sa sikip ng kulungan sa Pilipinas, mga lodi. Kasi 'yung minsan, sa loob ng pre sa loob ng kulungan 'yon 'yun doon na 'yung CR. Eh. Di ba? Tas 'yung CR doon, ano lang yon Parang maliit na pader lang 'yung ano, pag para pag umupo ka, kita pa rin 'yung ulo mo habang tum- habang ka o dumudumi ka. Tas ang sikip niyo 'ron. Tapos mitataas pa sa gilid niyo. <laughs> maamoy mo pa, di ba? Kaya lang, sana yan na lang daw yung Kaya lang kung ikaw galing ka sa marangyang buhay, galing ka sa sikat na sikat ka, basic lang yung pera sa'yo, di ba? Tapos bigla ka mapupunta sa ganun, putik yan. Yung malaking pagbabago sa pang-araw-araw mong buhay, mararanasan mo doon Madadama mo yung pagsisisi sa ginawa mo. Di ba? Yung ginawa mong biglaang desisyon. Ito, eh, parang gusto ko lang kasing i-connect to sa crypto eh. <laughs> para lang magkaroon ng sense eh. 'Di ba? Yung big yung baga bigla biglang decision, wag ayun yung pinaka dapat na wag nating gagawin sa buhay natin. I-apply din natin 'yan sa crypto, ganun din. 'Di ba? Wag biglaan na biglaan na kunyari mag, mag magpapanik ka, magpapanik selling ka ganyan. Wag mong gagawin 'yon mga lodi kasi hindi naman nababawasan yung bilang ng coins na binili mo kapag bumababa yung value niya. Ganun pa rin yung bilang niya bumababa lang yung value niya. Kasi normal lang naman sa crypto yung bumababa at mataas, di ba? So ngayon, kung magpapanik selling ka, binenta mo siya sa mababang halaga, di ba? Tapos tumaas siya. pagsisisiha mo yun, mga Lodi Promise. Pagsisisiha mo na bina, binenta mo siya ng ganoon Sayang kung inipong ko, bibili na naman ako ngayon sa mataas. O, di ba? Ganun. Tapos hintayin ko na lang ulit tumaas. Tapos na naman. Di ba? Eh kung nag-stay ka, okay, kung nag ka na lang don Diba? Sa, sa, sa presyo na yon at hinintay mo na lang tumaas, di mas okay pa, profit pa talaga. So, ayun lang. Sa lahat ng bagay, mga Lodi, huwag tayong pabigla-bigla. Sabi nga nila, if emotions are high, when emotion, emotions are high, uh, intelligence is low, di ba? So, once na masaya ka, takot ka, uh, malungkot ka, huwag ka magdi lasing ka, huwag ka mag huwag decision. Eh, yun yung dalawang, ano eh, dalawa yun eh, sa, ano eh, sa, na, alam, na natutunan ko eh. Pag lasing ka, huwag ka mga ngako. <laughs> yun sa yun eh. Pag mataas yung emotion mo, huwag ka mag -de decision. Ayun yun. Yung nyari, malungkot ka, mag ano ka, uh, masaya, masaya ka, minsan nag-decision -de ka pag masaya ka eh. Hindi, hindi balance yung ano mo eh yung utak mo pag may mataas yung emosyon mo eh. Depende sa emosyon, kahit anong emosyon, it's either masaya, malungkot, umiiyak, galit, huwag ka magdesisyon. Tapos pag lasing ka, huwag ka mga mga lodi. Ayun ang pinaka-importante. Kasi pag nangako ka ng lasing ka, kailan pag mo <laughs> Parang meron kang ano, meron kang uh, obligado kang gawin kasi pinangako mo kahit tayo mo. <laughs> Ilang beses na yun nangyari sa akin. So ayun mga lodi nakakalungkot man yun ang yung nangyari kay Range kaya lang kailangan niyang pagbayaran yun mga lodi. Malaking aral sa buhay niya yan. At malaki rin yung taon, yung oras na kukunin sa kanya nung nung ano, nung desisyon niya na yan. Sipin mo ilang taon ka makukulong dahil sa saglit na desisyon lang mga lodi. Ganun. Ganun yung ano, pati sa crypto ganun, saglit na desisyon, di mo na pwedeng balikan. No, so ganun lang, no? Tignan na natin ang mga coins natin. Nadamay pa si range. Oh, SLP. Ayan. Gusto ko lang i-content yun. Kasi mayroon pa nga data kung gusto ko i-content. Yung teacher na nagmumura. Kaya lang hindi ko na i-content. -co kasi pa, ang, eh, may, may lang yun. Ha? Ang ko lang doon, mga Lodi. Nung panahon ko, hindi lang, hindi lang mura yung naabot, sa amin, naabot namin sa teacher. Mga idol, may tadyak pa nga eh. <laughs> may tadyak pa. Tapos yung pipingutin ka sa patilya. Alam mo yung buhok sa patilya, di ba? Hindi ka sa tenga pipingutin sa patilya. Yun, pag ka dun, taragis yan. Talagang ano ka, lulutang ka. Ma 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 Mag-aaralan mong lumutang. Parang hindi ka masaktan. Diba? Tapos bukod dun, sa so, mumura-murahin ka pa. Siyempre, yung mga panahon, wala pa social media. No? So ngayon, wala na, maaarte ng mga tao kayo, eh, may na. No? So, sa, sa amin dati, okay lang, eh. normal lang. Eh. <laughs> Pati dito sa bahay, normal lang na minumura ako ng gano'y. Eh ng teacher. Hindi, hindi yung misis ko. <laughs> teacher kasi yung misis ko, mga lodi. Kaya inaasar ko siya minsan. Eh. Boso, yung ano mo. Pabaro <laughs> mo, makulit to. Oh. oh. So, hindi, normal lang yan, mga lodi. Kasi tao rin naman yung mga yan eh. Tao rin yung mga teacher. Nagagalit. so, yung iba sinasabi, eh, trabaho nila yan, dapat, ano sila. Hindi, eh, di, ikaw na. Diba? Kaya lang kasi minsan dumadating din sa napupuno sila, ganyan. No, hindi natin alam. Kaya kung ikaw, hindi Huwag kang masyadong malambot o huwag kang masyadong sensitive mga lodi. Nangyayari sa buhay yan. No, sa akin no. Tsaka hindi naman wala naman nagkaso eh. Sa kanya, 'di ba? Ang mga umiiyak lang yung mga sa social media kaya walang kaso 'yun. Mga mga lord. papagalitan lang siguro talaga 'yun, mga idol. At di niya nauulitin. Aral din sa kanya 'yun, mga lodi, kasi marami nang nagbabasa kanya. Diba? Pero sa amin dati wala 'yun. Walang ganun-ganon. Binabatoy -ganun. -ganun. <laughs> ka pa nga sa mukha ng eraser eh, 'di ba? O eraser, chok. Yan, sa paglapit sa'yo, ka. Ngayon, pag isquat ka, sumbong ka na agad sa na. Baliktad na nga ngayon eh. Dati ang sinasabi ng, ti, ng magulang sa bata, ano, makulit ka ba? Baka, baka sinaktan mo si, naging pasaway ka kay teacher ha? Papaluin kita. Ganun. O, ba diba? Ngayon, iba na. Pag ngayon, ano, sinaktan ka ba ni teacher? Anong ginawa sa'yo ni teacher? Hinawi ka ba ni teacher? Ganun na yung mga tanong sa mga ni mga sutoy suto na yung mga tao ngayon eh. <laughs> Baliktad na eh. So ayan, ayun lang ha, dahil magre-react ako doon, kaya lang, hindi na lang, ayun, nainig ako ng misis ko, baka yung tug ako sa monitor eh. So ayan, uh, SLP, 20, uh, 0.29 mga idol, no, AXS natin, AXS, uy, grabe, SLP na green, pero yung AXS na red, mga lodi, no, so ayan, medyo, ano siya, volatile sa 24 hours. Ano sunod? Ron coins. Ayan, Ron coins natin. Ron coins natin, 8.58 uh, mga lods, no? O, oh, 175 pesos. Nag-200 na to, di ba? Plus. O, oh, ayan. So, pero kung isa-zoom out niyan, mga lodi, kita niyo naman, ya? O. Oh. Kaya nga, when in doubt, zoom out. Sabi ni George. O, oh, ayan. When in doubt, zoom out, mga lodi. Although, hindi pa natin alam kung gaano kababa yung gagawin sa atin ng uh, downtrend na to. Pero kung isusum out nyo, nang uh, ng one month pa lang ha, uh, one month mga Lodi, uh, pa rin tayo ng 17% sa BTC. Malaki pa rin, no? So kung babawiin niya yan, babawiin niya ng uh, magda-downtrend tayo ng 30% to 50%, medyo malaki yun mga idol. Doon masarap magbudega. Okay, oh, mga nagre-request na baka bumaba, sana bumaba pa para makabili ayun na hinihintay nyo. Mukhang paparating na mga idol, no? So, gravities. So, ayan mga lodi, grabe ang haba ng video natin. No, bukas na ako babawi sa inyo. Shoutout sa mga nag-comment mga idol, ha? Bukas babawi ako sa inyo. Medyo napahaba lang yung content natin ngayon dahil uh, medyo marami tayong news. Pero sana na-enjoy nyo pa rin at huwag nyo kalimutang ilike ang ating videos sa at mga hindi pa nakasubscribe. Gusto ng araw-araw na update, mag-subscribe na kayo mga idol. At sa mga wala pang crypto exchange dyan, nandiyan yung bitkit natin. Andiyan yung telegram natin pag nag-register kayo sa ating BitGate. At ayun na nga, makakakita kayo ng mga marlipit na master natin doon mga idol. So ngayon, hanggang dito na lang muna tayo mga idol. Maraming maraming salamat sa mga nanood. Magandang araw sa inyo mga kapatid at WhatsApp WhatsApp